My name is Lenny Lugaw. Ang aming presidente, Lenny Lugaw. My name is BBM Bubong. Wala kaming pake sa inyong presidente. Basta kami, BBM Sara Duterte. My name is Kwarta Pacquiao. Pag sinapa kita ng kamao ko, tumba ka na kagad. Anong sinasabi nyo na tujong na yan? Ha? Huwag kayong maniwala dito. Nakakadik yan. My name is Isko Tujong. Sino ba nagsabing nakaka-addict to? Nakakasama ba to? Finger to eh. Don't panic, is organic. Real talk lang to my man. Meron kang bars pero broke ka pa rin. Tujong mo. Shoutout ko si Manny Pacquiao. Charot. Shoutout kang Tujong. Ito to na yung Tujong. Shoutout ako kay Lenny Lugaw. Out kay BBM Sara Duterte. Shoutout ko sa mga ngayag nga ulad eh. Shoutout mga single. Shoutout ka rin. Shoutout ako kung Hi guys. Mirasol, ang damon. Mga patikan eh. Kompleto rin ng 5. Yes, kompleto na karoon, no? Isko Tujong. Bye-bye. Salamat kayo gumawa ng video, no? Thank you. so much. Sunod na po!